Guilford Town Center. We're going for a walk here. Yan ang gawa namin dito nung kami nasa Suri. Pag naulan sa mall kami naglalakad. Let's go. Good morning. Sarado pa mall, alas 10 ang bukas. Marami naman naglalakad sa loob. Totoo. Totoo ang plant, say? Yeah? Kabila pati. Yan, totoo ang plant. Ganda. Yan, nagbukas na mall. Mga tindahan para. Okay, it's 10 o'clock. Wonder your favorite store over here. Yan, no? Lululemon. Good morning from Surrey, British Columbia. Yan, dapat police station to. Pero gogoin na lang mall. Pero sobrang laki for a police station, no? Ang tagal na yan, nakatambay. May gagawin doon silang iba, siguro mga apartment block. Along 104 to 104 Avenue and 140th Street. Can park on the street. Ano istorya nito? Korean supermarket supposed to be. And then Korean other stuff. And then there was that recession in Korea. The owner got bankrupt. And so it was foreclosed. Then the RCMP decided to use it. It's still good for the purposes. Now it's sold to a Chinese conglomerate. Ikot na natin. Naman, the other side. Talaga nga, dami nilang gagawin. Accessible naman ang handicap. At yan lang nakatira ang parents ko. Yan, sa kabila. 1 block away. Yan, 103A. Yan ang likod. Side. Yan ang complex ng parents ko. Yan sila nakatira. Gated area. Tingnan namin yung likod ng bahay ng parents ko. Oo. Yan ba yan? Magnolias? Tingnan mo kung may amoy. Walang amoy. Oo. Amoy mo na agad pagka napasok. Ang backyard. This is townhouse. Pala pala nito. Bawang pala. Ito, bawang. Yan, community garden sa likod nila. Pero wala pa mga tanim, malamig pa kasi. Meron silang isang parking, tapos meron din parking sa labas. Yan ang clubhouse nila dito. Meron na nagmo-mower.
May ano pala dito, may isda, ano? Tingnan natin yung may isda. May isda dito eh. Hindi makita yung isda. Naka-on kasi yung fountain. Nabubulabog. Okay. So inside. 2.6. Yan, ang dami na ako ang passport to. Sa Suri Place to. Suri Central. Diyan din kami nag-renew ng aming passport last time. Nagpapagupit si Commander dyan. 15.